So, hindi po siya basic. So, medyo tataasan natin ang konting level natin ng sumikat-sikat naman. So, hi guys, it's Lisa. Welcome back to my channel. In this video, I will show you how to make a bunny twisted balloon. So, hindi po siya basic. So, medyo tataasan natin ang konting level natin ng sumikat-sikat naman. So, hindi siya yung pang on-the-spot balloon twisting. So, it takes time to make this kind of bunny. So, ano pang hinihintay nyo? Let's check it out. So, yung mga kakailanganin natin sa ating twisted bunny balloon ay dyan, naka-flash. Tadam! So, gamit muna tayo ng isang balloon 260 white. Gawa po kaya. Tapos ito, pasok na. Mo yung center kung saan to dyan ka mag-pinch, okay? This one. Face na yung gagawin natin. Okay? Mga 6.
lang po tayo ng 1/2 inch bubble para sa nose. Ngayon, ikakabit na natin yung ulo niya. Okay? Ay, ano tawag doon? Tenga ba? Talagyan natin dito. Okay? So, pagkakabitin muna natin silang dalawa. Ayan na siya! Ayan na siya! Wow! Ayan dito! Tara! Yanda ang ating bunny. Yan ang nakayaanan ko. Pagpasensya nyo na. Wala namang standard, okay? So, kung appreciate nyo, edi thank you. Edi wow. Yan lang kaya ng aking powers. Pagpasensya na. Ito yung kanyang bambam. See? So, tada.
Thank you for watching. See you on my next video. Bye!